Matagumpay na nahukay ng otoridad ang ilang ibinaong gamit pandigma ng mga rebeldeng grupo sa Barangay Malaya, Labo, Camarines Norte nitong Lunes, Agosto 18. Ayon kay 2nd Lieutenant Christine May Bangkil, Civil Military Officer ng 16th Infantry Battalion, Philippine Army, natunto nila ang mga ito matapos na ituro ng isang dating rebelde na dating miyembro ng Komiteng Larangang Guerrilla 1, Sub-Regional Committee 1, Bicol Regional Party Committee. Kabilang sa mga nakuha ang 7 matataas na kalibre ng baril, mga bala, magazines, 2 granada at improvised explosive device o IED. Recently lang po na incident, if wala po tayong encounter sa grupo sa mismong operasyon. Pero ayon naman po so kung sa tanong niyo po ma'am, kung matagal na po ba ang kota ng nasabing grupo, ayon po sa ating intel, dati po talaga na ginagamit ang area na yun bilang taguan ng armas at mga logistic supply po ng ating CPG. Matatandaan na nitong Enero at Marso rin ay may mga narecover na mga armas sa naturang bayan na pagmamay-ari rin umano ng rebeldeng grupo. Yung ma'am, nagdaang Enero at saka Marso is ma'am, isang malaking indikasyon na humihina na po talaga yung CPG natin ma'am, kasi po sunod-sunod po yung recover ng mga armas nila. Ibig sabihin po nila ma'am ay wala na po silang matibay na pinagtataguan at saka lumiit na din po yung galaw nila at saka kagaya po ng sabi ko kanina ma'am ay parang napipilayan po sila in terms po sa logistical networks nila ma'am, kaya po ay humihina po sila sa possible na mga future operation na gagawin po nila. Nakatakda naman na i-turn over ang mga narecover na armas at pampasabog sa pulisya para sa kaukulang dokumentasyon at disposisyon. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, May Insinares.